Gagawa tayo ng no-bake beer-themed cake. Yes, no-bake siya at no steam dahil lulutuin natin sa frying pan. Para sa chocolate cake, meron tayong all-purpose flour, salt, baking powder, baking soda, coffee, white sugar, cocoa powder, powdered milk, eggs, vegetable oil, white vinegar, vanilla essence, and hot water. Para sa chocolate ganache, meron tayong white sugar, cocoa powder, evaporated milk, cornstarch, salt, coffee, vanilla essence, and butter or margarine. Para naman sa condensed milk buttercream frosting, meron tayong butter or margarine, softened pero dapat malamig pa rin. Maglalagay din tayo ng shortening and condensed milk at dapat ang condensed milk ay chilled overnight. Para naman sa whipped cream frosting, meron tayong whipped cream powder, very cold water, and yellow food color. So, unang gagawin natin ay ang ating chocolate cake. In a bowl, combine all-purpose flour, powdered milk, cocoa powder, coffee, salt, baking powder, baking soda, and sugar. In a separate bowl, combine eggs, vinegar, vegetable oil, and vanilla essence. Tapos, i-combine natin ang dry ingredients and the hot water. At isunod na natin ang egg mixture. Kapag nahalo na mabuti, i-divide natin into 4 equal parts ang ating cake batter. Ngayon naman, i-lightly grease natin ang pan ng vegetable oil. At ibuhos natin sa pan ng isang part ng ating cake batter. Buksan ang apoy at iset natin sa very low na heat. Ito ang low ng kalan ko, pero gusto ko na very low, so pipihitin ko siya papuntang high heat at pipihitin ko pa siya yung malapit na sa off para maging very low. Tapos takpan natin at lutuin natin for 12 to 15 minutes. At syempre kapag may butas ang takip, takpan lang natin. After 12 or 15 minutes, do the toothpick check and if it comes out clean or with few moist crumbs, the cake is cooked. Pero kung basa pa, extend the cooking time. Tapos palamigin natin ito. At lutuin natin ang natitirang cake batter. So again, palamigin lang natin ang mga cakes. At habang pinapalamig natin ang mga cakes, gawin natin ang chocolate ganache. In a pan, combine evaporated milk, cocoa powder, cornstarch, sugar, salt, and coffee. Haluin na mabuti until ma-dissolve ang ating cornstarch. And then, lutuin natin over low heat until maging thick na ang ating mixture. At syempre, dapat continuous lang ang paghahalo. Kapag luto na, add butter and vanilla essence. Mix well. Tapos, iset aside na muna natin and cool completely. Ngayon naman, gawin natin ang cake topper. So, gagamit lang tayo ng stick at empty na beer can. Ididikit natin ang dalawa gamit ang glue gun at glue stick. So, ayan, eto na ang ating topper. So, iset aside lang muna natin. At gawin naman natin ang condensed milk buttercream. In a bowl, combine butter and shortening. Again, kung wala kayong shortening, pwedeng 2 bar ng butter or margarine ang gamitin. I-beat natin for 5 minutes on low speed. After 5 minutes, gradually add condensed milk and beat for another 7 minutes. At ngayon, mag-assemble na tayo ng ating cake. So maglagay lang tayo ng konting frosting sa ating cake board para dumikit ang ating cake. Ipatong na natin ang first layer na cake. At lagyan natin ng buttercream ang gilid ng ating cake. Tapos lagyan natin ng chocolate ganache ang gitna.
Eto naman ay optional lang pero mas maganda kung ilalagay na muna natin sa chiller every time na naglalagay tayo ng frosting para hindi ma-flat ang ating mga palaman. At kapag nag-set na ang first layer ng ating filling, ipatong na natin ang second layer ng ating cake. Tapos same procedure lang, lagyan ng buttercream and chocolate ganache. Kapag na-stock na natin lahat, mag-apply na tayo ng crumb coat. Maglagay lang tayo ng thin layer ng buttercream sa buong cake. And then, i-chill na muna natin until mag-set ang buttercream. So, ito na lang ang natitira sa aking buttercream. So, hindi na yan kaya para sa additional na decoration. Since wala na akong butter, so whipped cream frosting na lang ang gagawin ko. Para sa whipped cream frosting, gawin na muna natin ang yellow na part. I-combine natin ang 2 cups ng whipped cream powder, yellow food color, and 1 cup ng very cold water. I-whip natin until maging creamy at mag-double ang size ng ating cream. Para naman sa plain or white na frosting, combine 1½ cups ng whipped cream powder and 3/4 cup ng cold water. At mag-frost na tayo or mag-decorate ng ating cake. Ito yung yellow na whipped cream frosting. Ito yung parang beer part ng ating cake. Kung wala kayong nozzle, pwedeng ipahid nyo lang sa buong cake ang buttercream. Para hindi masayang, ilalagay ko sa ibabaw ng cake ang ating buttercream. So, para siyang dome ng cake. Kasi paglagay natin ng additional na decoration, mag-create siya ng illusion na mag-overflow siya. So, ngayon, ipapipe na natin ang white na whipped cream frosting. So, ito ang magsisilbing bula ng ating beer. Tapos, itusok na natin sa ating cake ang beer can topper. Ngayon naman, last frosting, yung illusion na parang nagpupur tayo ng beer. So, magsisimula ako sa baba para meron tayong foundation. Kasi kung sa taas tayo magsisimula, dudulas ang ating whipped cream. At eto na ang ating no-bake na beer-themed cake. Bago tayo mag-taste test sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So, ayan, titikman na natin. Ayan. Siyempre gusto ko na may buttercream at frosting. Oops, na combo. Uy, moist siya ha, in fairness. Malambot. Ang sarap ng combination ng ganache, ng ating buttercream na frosting, and then yung ating whipped cream. Alam nyo, gusto ko tong whipped cream na to kasi parang siyang, hindi naman parang ice cream, pero masarap ng lasa niya. Kahit tubig lang inilagay natin, masarap yung lasa. Diba hindi na tayo naglagay ng sugar and milk? Sarap siya. Actually, noon, ang lagi kong ginagawa itong condensed milk na buttercream. Masarap din to actually. Tinatamad lang akong gumawa nito kasi nga pag, alam mo yung hugasan na, napaka-oily ng mga measuring cup, ng aking yung sa mixer na attachment. Kaya parang nakakatamad. Pero masarap siya. Masarap talaga tong condensed milk na buttercream. Promise yan sa inyo. Tsaka, yes po, stable po siya.
Pag yung ating buttercream ay matagal sa labas, yung bang wala sa ref, ganun, hindi naman po siya nagme-melt, pero malambot. Pero para sa akin, ayoko ng malambot. So, mas prefer ko talaga na yung cake natin ay galing sa ref. Kasi, mas gusto ko yung texture. Para bang hindi nakakaumay kapag ganun yung texture. So, tignan nyo naman. Ang ganda. Tsaka yung combination ng whipped cream, ng buttercream, okay naman. Kasi masarap silang pareho eh. Tsaka pareho hindi matapang yung mga lasa. Kaya okay lang. Hindi talaga siya matapang. Siyang tatanong kung pwedeng wala ng shortening. Pwede naman, pwede butter lahat. Pero, mas for me ha, mas ano kasi pag may shortening, yung bang stable, yung frosting, kapag may shortening. Eto naman, yung sa, tawag nito, Frosty Whip, stable naman siya. Pero yun nga din, kapag matagal siya sa labas, malambot. Hindi naman siya nagmamelt, malambot lang. And of course, yung ating cake, yung ating chocolate cake at ang ating ganache ay masarap. Sarap niya. Actually, gumawa ako ng cake na ganito yung birthday ng dad ko. Ang difference lang pala ay hindi buttercream ang gamit ko. Lahat whipped cream. So, sabi ko, maiba naman, gawa tayo ng ano. Ganito talaga. Ganito talaga yung beer theme na cake. Kasi magiginom ng papa ko. I mean, mahilig siyang uminom kapag may occasion. So, yun. Ano ginawa ko sa kanya? Ito yung ginawa ko. Oh my God. Don't tell me mauubos ko to. Ang sarap niya. Basta ako, prefer ko talaga yung cake galing sa ref. Mas masarap. Ewan ko lang sa inyo. So, ayan. Walang oven. Hindi steam. Frying pan lang yung gamit. May cake ka na. Di ba maganda? Ganda ng cake natin. Sana nagustuhan nyo. At sana, subukan nyo. Kahit hindi na kayo gumawa kahit wala ng Frosty Whip, yung recipe kasi ng buttercream ay pwede sa isang buong cake na. Pero kapag marami ka pang mga design, syempre, dodoblehin mo yung buttercream natin. Pero pag, yun nga, kung ayaw mo ng maraming design at ayaw mo nang gumamit ng Frosty Whip, pwede yung ganun na measurement ng ating buttercream ay pwede na para sa isang cake. Pwede nyo din lagyan ng food color. So, ayan. Sana nagustuhan nyo. Ciao! Eto naman ang mga prices ng ating mga recipe. Ang total cost ay 659 pesos and 95 cents. And yes, mas makakamura kung buttercream lahat ang gagawin ng frosting. And again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Eto ang mga puto ni Miss Mary Grace. At meron siyang kutsinta. Eto naman ang costarons ni Miss Gems. Cakes and Cupcakes by Miss Noemi. Eto naman ang cake ni Miss Montero na iniluto niya sa frying pan. Again, I want to say thank you sa lahat na nagpapadala ng mga creation nila. Na-appreciate ko talaga na ginagawa nyo rin yung mga nakikita nyo sa Kusina Chef. Kung alam nyo lang, nakakataba po talaga ng puso. Salamat at sana patuloy pa rin po yung suporta ninyo sa channel natin at sabay-sabay po tayo magbigay ng inspirasyon para sa iba. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!